At so, welcome na naman sa panibagong vlog mga master. Ako nga po ulit si Aldrintarucpena ng DREMEDIA Production. At today, meron tayo isang panibagong review na gagawin. Meron ako ngayong 150 Mbps na Wi-Fi module na galing sa TP-Link. So ito, binili ko to mga master. Hindi to sponsor, pero TP-Link baka naman. So ito yon, pumuputok pa yung, gusto ko laging ginagawa to eh, At bago natin start mga master, ang vlog na to, so konting information lang kung bakit ko naisipan na bumili ng ganito. Unang-una, syempre, alam naman natin yung mga ibang PC or computer, kailangan pa ng RJ45 para makakonect sa internet. Ang purpose nito ay para magkaroon ng sariling Wi-Fi module ang computer mo. So hindi mo na kailangan bumili ng mga wire, hindi mo na kailangan bumili ng RJ45. So eto lang, sapat na. At siguro wala nang iba pag-usapan, simulan natin. Let's go! At ayun na mga master, wala tayong ibang gamit na gunting ngayon. So mahiwagang kamay ang gagamitin natin. 1, 2, 3. So ito yung itsura niya mga master. So ito nga palang binili ko ay 150 Mbps. So merong nabibili kasi dito mga master ng 300 Mbps, pero ito lang din kasing gamit kasi sa bahay ko lang din to gagamitin. So try natin ngayon buksan kung ano yung laman niya sa loob. Parang ang hirap buksan ng ano na to. Magagamit nyo din to mga master kapag nagkaroon ng problema yung laptop nyo, pagkatapos nyo siyang i-reformat. Kasi minsan sa atin, madalas ang nangyayari kapag nag-format sila, nagtataka sila kung bakit hindi umaandar yung Wi-Fi module, ba't hindi umaandar yung Wi-Fi, ba't walang connection ng internet, dahil nga kung wala siyang drivers. Kapag tinatamad kayong hanapin yung drivers, bumili din kayo ng ganito para hindi na kayo mahirapan. Then, pwede nyo i-download na doon yung mismong drivers ng PC nyo. Kasi automatic naman yan magda-download kapag meron na siyang USB na TP-Link. So, ito mga master, ito lang siya. Napakaliit lang. Ayan. Ito lang. So, sa loob, meron siyang, syempre, manual. Ayan. Manual. Ayaw mo focus. At meron siyang drivers. So, ito yung pinaka-importante mga master. Ito yung i-install sa computer natin. At ito talaga yung gagamitin natin para umandar to. Ngayon, ang gagawin natin mga master, ito try na natin to. Isaksak sa PC natin kung ano mangyari. So, mga master, ito yung gagamitin natin na PC. So, kung mapapansin nyo, walang nakalagay na RJ45 dyan. So, ang gagawin ko, isasaksak muna. Sasaksak muna siya. At syempre, kailangan ko siyang i-power on, syempre. So, hintayin lang natin na bumukas. Hintayin lang mga master, bumukas na siya. So, ito yung gamit natin ngayon na USB. Ang gagawin natin, isasaksak ko siya dito sa may likod. Siguro kahit sa port dito, under naman to. Yan siya na medyo madilim to. Pero isasaksak ko lang naman sa USB port. So mga master, nilagay ko na dito sa desktop natin yung installer niya. Ayun, nandito sa taas. So ito yung gagamitin natin para mapa-under yan. So itatap nyo lang siya, then click the setup. At lalabas yan, click nyo lang yung yes. Ayan, ini-scan na niya mga master. Ayan, meron siyang scanner dito. So, para malaman din natin kung aandar siya. Ayan mga master, the drivers is installed. Now you can connect your computer to Wi-Fi network. So, okay lang natin siya. At try natin i-click ito sa baba. At ayun mga master, na-detect niya na itong Wi-Fi namin. So, connect lang. So, ito type natin yung password. Enter. So, kung mapapansin nyo dito, ayan, connected na siya. Hintay lang natin kung makukonect. Ayun, connected na. So, kapag connected na siya mga master, i-click natin tong Google. I-test natin kung meron na nga ba siyang internet connection or wala. So, ito-type natin dito kahit ano. At ayun, meron na nga siyang internet connection. So, try natin mag-type ng YouTube. Ayan, meron na din siya.
So, try na din natin mag-search ng mga kanta. So, para matest lang natin to mga master kung umaandar ba talaga siya o hindi. At ayun na nga mga master, umaandar na siya. So, wala nagiging problema. At ganun lang kasimple mga master ang pag-install. At sana meron kayong natutunan kahit papaano. Kung meron man kayong tanong, i-comment lang dito sa baba. At siguraduhin nyo din na nakafollow kayo sa mga Facebook account at page namin. At kung meron kayong ibang concern, pwede nyo kaming i-message. At lalagay ko na lang din dito sa may description kung paano. At siguro mga master, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsuporta. So, let's go!